Yes. Pwede ba na ako short story tungkol sa imuha? Well, Sige. hindi natin alam yung isa't isa. Sige, Pero go. alam, kabalo ka, way sa una, wala pa ka nag-offer og course. I believe wala pa ka nag-offer og course, hatag kag tips sa YouTube. Correct. So Yes. that time nag-umpisa na ako sang VA journey ko, nag-attend akong trainings pero wala ko kabalo sa unsay buhaton. Oh. So what happened is nakakita ako sang YouTube tutorial nimo paano ang site audit sa Screaming Frog ng free resources nimo. Correct. So mao tong gigamit na ako nga format, bago na ako ang style na ako. Naka-close mao to didto ko naka-start nakakuha sing client, kaya ikaw hindi kita makalimutan kahit kailan. Grabe mo ba? Sa free resources mo na. Tinuod na. And then after kadugayan, nag-offer na siyang free course, kaya gi-recommend ka sa asawa ko, sa mga friends ko. At start tanan. Siguro murag 9 na sila ang na-recommend ko sa course mo. Wow, Nice. nice. Silang SEO dyan. Pero mga tao na nag-enroll sa mga Oh. si Derek, si Rafael, sa dagat. Si Rafael Baluyo, tapuha po to. Oh, yes. Si Wilson, si Yvonne. Ambot na una pang batch, Grabe, nag-sale ka last December. Ako nagbayad sa enrollment nila. Every time na may mga tanan sa ko, saan yung kwan ko? Yan ang mga tanan. Dahil sa Pinoy SEO. Kaya naman Pinoy SEO, kaya nag-start kong VA. Kung wala pa ko kakita sa free tutorial, wala pa ko close ng client sa Screaming Frog audit, mga nadumduman ako na ultimo ang Grabe. kay Google Search Console. Yes, coach. So, I've been working as an SEO specialist for 4 years na. Ako natin noon, nag-start ako sa SEO journey na ako tungkol sa tutorial mo. Nice. Website audit, Screaming Frog, Yes, hindi makalimutan na pati ang Google Search Console. Yes. Nakita nila Heartwarming. ako. Actually, wala ko ka-expect nga inana day ang effect sa atong mga free training sa una. Diba? Wala mo na-realize nga, daghan ka na tabangan nga tao nga. Mao lagi. Siguro kung wala pa ako nag-training ron, wala pa kakabalo. Ikaw ang reason nga naman Wala nga. jud.